Let's go! What is up mga cutie? So for today's video natay review which is a maxi scooter. Grabe ang lakas ng motor na to. This is from Kymco and this is the exciting S400i. Tara, silipin natin. What's up mga cutie? What's up mga ka-power? So for today's video, natay review which is the Kymco Exciting S400i. So alright. So yung susi niya is just like yun nga, di susi pa rin siya. So, dito mo ilalak, dito mo bubuksan yung ano niya, yung new box niya. Tapos kapag on na siya, ito naman yung makikita nyo sa dashboard. So right here is the analog dashboard. Dito naman is the Nudo, Kymco Nudo, na kung saan ito yung bagong technology ni Kymco ngayon na kung saan pwede mong i-connect yung cellphone mo. At dito rin to makikita yung GPS na naka-install sa Nudo app mo. And then at sa right side naman, dito mo makikita yung digital panel gauge. So dito makikita mo yung fuel gauge, the RPM, yung voltmeter. So dito mo makikita yung speed mo kung gaano ka nakabilis. Then dito by using this selector, pwede mo siyang i-change into GPS. So makikita mo. So dito, when you change it to GPS, dito mo siya makikita, and then dito mo naman makikita yung speed mo kung gaano ka nakabilis. And then meron na siyang hazard. Yung hazard niya is nandito. Kapag pinindot mo, automatic mag-hazard siya. Yan, tingnan natin. Yan, nag-hazard na siya.
Sa harap naman, tingnan natin. So, ganyan yung isura niya kapag naka-hazard. Right. Of course, ito na rin yung ano niya, yung power switch niya. And of course, hindi siya ma-on kung nakababa yung side stand niya. So ayun yung makikita nyo sa right grip nya. Dito naman sa left, we have kill switch. Nandito siya. Then we have the flash switch, and then yung high and low ng ilaw nya, ng headlight nya. And then next naman, kapag nakasakay ka, napaka-komportable ng side mirrors mo sa laki niya. Elegant ng ano niya, ng side mirrors na adjust siya left and right. Yan, pwede mo. Yan. Left and right lang siya na adjust. Sa ang laki-laki niya, so makikita mo talaga yung wide. Kapag overtake ka, so makikita mo. Kagaya rin dito. Right. And dito naman sa ano guys, sa harapan, meron siyang dalawang compartment. Yan. Pag pinasok ko yung kamay ko, ganyan lang siya kalaki. Yan. Hindi naman siya ganun kalakihan. Okay lang to, mga resibo ilalagay mo dito. So ganun lang siya kalaki. Then dito sa kabila, dito mo makikita yung ano, yung charging port. Meron siyang charging port diyan. Hindi mo na kailangan ng adapter kasi meron ng mga USB ready diyan na ano, na isasaksak mo na lang. Tapos yung maganda dito, kapag nilock mo yung ano, yung manubela, gaya niyan, lock na siya. Automatic nakalock din yung mga compartments niya sa harap. So safe kung meron kang ano, may tatago ka dito o kaya mga barya. So safe na safe siya, hindi siya mabubuksan agad. Advice naman kapag mag-ano kayo, magpa-park sa mga incline, advisable siya na ipa-parking brake natin siya dito. Kasi sa bigat niya, it's almost parang 180 kilos yata. Not sure kung walang oil tsaka gasolina, pero mga 190 to 200 kilograms itong motor na to. So it is advisable sa mga incline na mga pagpa-parkingan nyo, kagaya dito sa lugar namin, much better kung naka park brake ba siya, park brake ba tawag dito, or handbrake, yun, para mas safe yung motor mo na hindi siya aandar. Okay, it's the switch for the U-box. Yan, so since naka-on siya, pag pinrest natin yan, may tutunog, and then mabubuksan na yung U-box niya. Tingnan natin mamaya yung U-box niya. And then this one is the signal light. And then the horn. Ito yung horn niya. Ganun siya kalakas. Okay naman, standard. And then this is the visor. Actually, the visor, pwede mo siyang ma-adjust into manual. Kailangan mo lang pindutin to dito, tapos pwede kang mag-slide. Pakita natin. Dito naman is the gas tank. So yung gas tank niya is disusi. So ito, ilalagay mo dito. So disusi yung tank, yung gas tank niya. Gas tank niya is 12 liters yung capacity. And then for opening the U-box, meron tayong dalawang choices. Yung una, kagaya ng sinabi ko, ito, pipindutin natin, tutunog siya. And then the other one is dito. Pwede natin i-switch up, and then bubukas na siya. Kaya niya. So for this U-box, yung specs naman ng U-box,
is kasya naman yung ano, yung half face helmet. Nakikita nyo. And then kung mapapansin nyo, meron siyang ilaw dito sa loob. Yan. So, gamit na gamit talaga siya kapag magra-ride kayo ng gabi or kung hihinto ka sa gabi. So, okay siya kasi may sarili siyang ilaw. So, ito naman, this is the switch. Switch ng ano niya, ng ilaw niya sa U-box. So, tingnan natin. Tatakpan ko. Mamatay siya. Then, kapag binuksan mo ulit, yun, on siya automatic. So, for U-box, kasya naman yung mga half face helmet. Sukatin natin. So guys, for helmet naman, itong half face helmet, kasya naman siya. Yan. Pag sinara mo, kasyang-kasya siya. Actually, pwede ka pa maglagay ng ibang ano. Ako, naglalagay pa ako dito ng bote ng tubig para pag nauhaw tayo sa daan, meron tayong pwedeng ilamin. Tapos, ito, yung raincoats and then the chargers. Try natin yung ano, yung full face helmet kung kasya ba. So, for full face helmet naman guys, ito try natin. Kasya. So, hindi siya kasya. So, for our helmet, this is Spider Recon 2 by Spider Philippines. So, hindi siya kasya. Dito sa ano, sa... Try natin baligtarin, baka kasya siya. Hindi talaga siya kasya. O yun, hindi talaga kasya yung full face helmet. Pero kung half face helmet naman, okay na okay siya, kasyang kasya. Tapos meron siyang ano dito. Ito, yung parang stand niya. So, meron siyang para kapag ano binuksan mo, pero naka-open lang siya. Right? So hindi ko alam kung ilang liters yung kasya dito. So kapag nakaupo ka naman dito sa ano, nagda-drive ka na sa ng motor sa daan. So ganito naman. So dito maluwag naman talaga sa kagaya kong 5'8", tamang-tama lang. Tapos kapag long ride yung biyahe nyo, pwede mo namang i-extend yung ano mo dito, yung paa mo para mas relax. Ganun lang. Harap naman, as you can see, napaka-aggressive na forma niya, and then the headlights and signal lights are all LED. Meron din siyang dual disc brake sa harap, which is ABS, and then meron din siyang brake sa likod, which is ABS brake. The Kymco Exciting S400i has an excellent body design with a beautiful paint and graphics. At mapapatunayan naman yan kapag may katabi kang mga motor sa traffic light kasi mapapalingon sila sa sobrang ganda ng motor na to. Ika nga ng iba, ito ay head turner kasi sa kanyang looks at napaka-aggressive na style. At sa specs naman niya, meron siyang single overhead cam, cooling system niya is liquid cooled, at ang fuel system niya is fuel injected. At ito, grabe, ito ay legit na 400cc, so meaning to say legit siya sa mga expressway. Meron siyang maximum horsepower na 7,500 rpm at meron din siyang maximum torque ng 6,000 rpm. Ang transmission naman niya ay CVT at ito ay electric starter. And for frames naman, yung dry weight niya is 189 kg. At sa seat height niya is meron siyang 805 mm. So tamang-tama lang sa height ko na 5'8". Medyo nakatipto ko pero carry naman siya. At ang fuel tank capacity niya is 12.5 liters. At syempre marami ang magtatanong kung magkano ba ang SRP price ng Kymco Exciting S400i. Ito ay nagkakahalaga ng 369,000. At syempre magtatanong kayo, Master, saan ba mabibili yan? Syempre available to sa Motology,
sa CLT Motorbikes, sa Good Moto Trading, Biz Motor Corporation, Eversure Maxim, at sa Motorist. O ano pang hinihintay nyo? Kuha na kayo! This is the Kymco Exciting S 400i. Hey guys, it's me Jet Li. Shoutout sa Kolomo Vlogs. Stay safe and salamat sa